Ayan, chutang ini king SM Clark, tatagatang SMX Convention niya. Pero check tamo na ng ating Kent Big Bad Wolf. Ngayon, nung pwede nung pwedeng mag-video. O tabawal. Yan pa rin. Tapos sure. Kaya yan na kaya niya yan. Park kami kay Bat. Akche. Lakad-lakad. Ayan kayo. Something na. Alam mo sa kaluwal lugar. Ito pang ko Tama lang. Ayan. Uy, may harakali kayo. Harakali ka, chief. Ayan, no? Tamo, matin. Ayan, no? Changing the world one book at a time. Alwaya pa rin kasing kaya. Alwaya pa rin kasing libro talaga ang kapalang. Bestseller. Okay, ay ito. Ayan, so yun. Yan ang SM yan. Bala mangini mo or kanyang Aldo. As low as ayan. Ano yan? Oh, scatter. Ay, kung gusto nyong cart. Ayan, hinihila naman yan ren, oh. Roblox, oh. Unofficial. Minecraft. Ay, tayong price set daw. So, yan mga to lang hanggang 25. Yung pricing at yun naman tang ABC. Tin lang kaya makalagay. Ito mo, NB yan. Chuya mo rin kayo. Itang NB. Masulat naman kayo itang kaya. Depende din. Kasi per set, makanya kadagul kayo. Makanya kalawak. Mura kung para kayong kain sa ligang diretso kayong mura lang. Ano yan, parang bestseller bestseller children. Kay Bat, may wala na rin nga na ako. Non-fiction, best-selling, okay, no? Ay, kain niya. Dave Grohl. Tabalo. Dave Grohl, The Life and Times of Dave Grohl. Nanini Kay. Oasis. Aran music. Actually, ay niyo, baka ini ko ng kini. So, actually plano ko mo mag-gaya kayo, mag-video yun yung itsurang ipasalina ako. GG Big Bad Price GG Geisha. Ayan, no? Ako rin yun. Pero itong mag-YouTube yan, bisang kay ating content aren, pwede may nga pag-content ini gawa kang kaya retang YouTube automation manyad ka sa king AI. Ayan, okay, magkano yun? 400, mura na yun.
Wow, niliwa-liwa lang Raiden. 400 usually, cha 1,200 la rin eh. Ngayon eh. Ayun eh, bestseller, non-fiction. Iba na ako mag-explore sa ngayon eh. Video tapa. Curry. Sa maglutong chicken curry, yan. John Lennon songs. Kakapal na naman eh. Self-help. Ayan o, dati yung networking. Madalas ka rin kumakan yan. Wala na rin anak. Everyone can be a ninja. Ayan o. Ayan, mura lang. As in, kay ba't gaining business? How I built this. Sipan nyo lang rin, no? M. 500. Di medyo tinla pa rin kaya. Tinla pa rin presyo. Anong usually pag salon mo rin kaya nila rin. Mahal. Factfulness. Ano? Web3. Oh. Charting the internet next economic. I think I need this one. M 500. Mura na yun siguro. Web3 stops at capture delivery external. Balikan daw. Ayan. At dinosaur. Hindi masyadong kaigin. Arrested. O yan. Nandun yung anak ko mo rin mawala ngayon. Yung abe ako wala niya naman. Yung nakanya natin. Ayan. Takal pagpili yan. Seven activity books. Oh, Ano, meron? tinakong anak pa si Bayo. Sila ko yan. Alam ko yung nagbagalap sa iyo, man. Ano, alay? Era World War II na naman. Ayan. Baka makakita ka ng ano dito, Shake. Alam mo mga kinuha nyo, ibabalik sa pesto, ha? Ano, may nakita na kayong Sports doon. sports. Sara, no? Dakala, actually mag-isa niya yung kahit takin. Mag-isa niya yung video takin. Nung luwen talangan. Pero subukan tamo. Lakad-lakad. Comics? Saan? Sige, luwen tala. Ayan. Check ko po yung adult, hindi mo na-check lahat. Ano nga? Adult books? Young adult. Walang anime. Ayan, FAQ. Ayan, young adults. Uy. Actually, di na ako young adults. Ano na ako? Oldies. Ayan pwede mo naman basahin eh. Wala namang limitations dyan. Good Company. General, Romance. Ayun Unbelievable. Dami ka lang. Larangan yan. Doon si Sir Laku. Yung ano nga nakita ko dun eh. Anime ba dito? J, ayun, tignan mo yung presyo. Dami nila. 340 yan. Ha? 340. J, 340 nga siya. Dun. Gusto mo yan? Ay, ano lang yan eh. Siguro subscribe mo. Saan yung mga comics? Ayun, graphic novel. Ito tayo. Baka may makita tayong ano dito. Usually, Sa ilalim mo ba? Justice League Z. May presyo pa rin. May ano pa rin siya. Hindi siya... rin o. Makakit sila. Tinglalam. Tinmurin kayong baba. Super villain. Ayan yung presyo na rin o. Parang graphic novel. Graphic novel. Avengers, letter P. Kyla kasi eh.
hardcover lang eh. P 660. Magkalagala rin. Thor, Metoanator. Lang yan. Kaya na. 900 P. Ito na lahat? Oo. Ito na lahat yan. Suicide Squad. Zombie Boys. Zombie Boys, Zombie Boys, Zombie Boys. Yaiba? Ay, hindi. Kala ko si Yaiba. Well, Black Panther, Spider-Man, Ant-Man. Yan. Filipino box. Ayan, no? Supportahan naman natin yung Filipino box. Don't like sports car. Gusto ko simpleng ano lang. Unbelievable shapes. David Baldacci, The Gambling Man. Ayan, so overall ayos. Dakal pagpilian, pero punta magkamali kayo presyo kalau pa ni L 440 ya pa rin. So ita mo magbalik ko ketang music. Tingong na kabili-bili ka rin eh. Gaya pa kanong kain ni 25. So isa ay mag-visit kay ni Yamong kay SMX convention. Yun yung Gulot SM. Side na ng SM. Okay? So, see you. Bye.